And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Bakit kailangan pang bumitaw kung mahal na mahal pa kita? Magandang hapon po, DJ Rocky. Isa po ako sa mga tagapakinig mo. Hindi buo ang araw ko kung hindi ako makikinig ng programa mo. Itago mo ko sa pangalang Eka, criminology student, ang chick boy ng Pampanga. Parte ako ng LGBT community. Minsan na akong nagmahal ng totoo, pero sobra-sobra yung sakit. Ito ang aking secret file. Meron akong nakitang babae sa ROTC office. Officer kasi ako ng ROTC. At yung babaeng nakita ko ay ang pumukaw ng atensyon ko. Sekretarya siya sa office namin. Tinamaan talaga ako sa kanya unang kita ko pa lang. At buti na lang, kilala siya nung kabady ko. Hindi lang kilala, kundi kaibigan at kaklase pala niya to. So nalaman ko ang pangalan niya. Ang pangalan niya pala ay Sam. At dumating nga yung oras na naging close kami. Nandun na rin yung puntong napupuntahan ko siya sa room nila para makasama ko siya at mas magkakilala pa kami. Hanggang sa nagkamabutihan kami. Then, ayun, okay naman nung una, kaya lang ang daming pagsubok na dumating sa amin. Ayaw sa akin ng pamilya niya. Hanggang sa pinagbantaan na ako ng daddy niya. At ang sabi ay, papatayin daw ako. Ang eksaktong linya ng daddy niya sa akin ay, papatayin kita pag hindi mo tinigilan ang anak ko. Pero imbis na magalit ako o matakot ako, naglakas loob akong i-chat ang daddy niya ng, magandang umaga po sir. Sorry po pero mahal na mahal ko po ang anak ninyo. At kaya ko pong gawin ang lahat para sa kanya. Malinis po ang intensyon ko sa anak ninyo. Sorry po talaga. Ang akala ko ay kahit papano ay magiging okay ang lahat, kaya lang hindi. Hindi ko na nakausap si Sam dahil bantay sarado siya sa pamilya niya that time. Tamang iyak lang ako. Miss na miss ko na siya. Lumipas ang 3 araw, nakagawa kami ng paraan para magkita at magkausap uli. Sa tulong na rin ng mga kaibigan namin. And thank God, makikita ko na yung taong mahal ko. Pagpasok ko pa lang sa lugar na kung saan napag-usapan, naiiyak na ako. Dahil na rin siguro sa awa. Ang putla-putla ni Sam. Walang ka-makeup, walang lip tint, tapos nakasalamin. Kinumusta ko siya agad. Okay ka lang ba? Kahit na deep inside, sa sarili ko ay malungkot ako at nasasaktan ako. Pero alam kong nasasaktan din siya. Hanggang sa hinawakan niya ang kamay ko at niyakap ako ng mahigpit. At ang sabi niya sa akin ay, sorry mahal, pero kailangan na nating tapusin to. Pagkarinig ko nun, parang tumigil ang mundo ko. Hindi ako makapagsalita. Durog na durog ako kasi akala ko ipaglalaban ako ni Sam. Akala ko mahal niya ako. Pero bakit kailangan niya akong bitawan? Fast forward. Yung time na naipaglaban na niya ako sa pamilya niya at officially naging kami na. Imagine, nakuha ko si Sam sa dasal. Akala ko talaga wala nang chance na maging kami. Pero akala ko lang pala. Ang saya ko, DJ Rocky. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Magkahalo ang emosyon ko. Hanggang sa, ayun na, bumuo na kami ng pangarap namin.
Ang dami naming plano. Kaya lang, dumating ang pandemya. Nagkaroon ng COVID-19. Naging LDR kami. At mas dumami pa yung pagsubok na dumating sa aming dalawa. Third year college na kami ngayon. May mga oras na nagkikita kami sa Malolos. Pero hindi pa rin sapat yun para sa kanya. Bakit kaya ganun? Araw-araw ko naman siyang kausap. Halos sa kanya na umiikot ang mundo ko. Pero bigla niyang sinabi sa akin, tama na, ayoko na ng LDR. Napamura ako, nagulat ako. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko or kung ano bang dapat kong sabihin. Umiyak na lang ako hanggang sa nagsalita siya uli sa akin. Kala mo hindi ko malalaman? Sobrang tanga ko pala. Pinaglaban kita pero habang tayo, ilang babae na palang nakakalandian mo. Iba't ibang kurso pa. Grabe ka Eka, akala ko mahal mo ko. Akala ko ako lang. Di ba sabi mo ako lang? Nagulat ako sa mga sinabi ni Sam. Kaya ang sagot ko sa kanya ay, ikaw lang ang mahal ko. Dati pa yung mga yun, nagbago na ako, love, sorry please. At sumagot siya sa akin ng, nagbago? Puta, naman Eka. Sige sabihin mo sa akin yung nangyari sa inyo nung babaeng yun nung mismong mansari natin. At sumagot ako ng, lasing kami noon, love. Hindi ko sinasadya. Bigla akong minura uli ni Eka. Uminom ka ng hindi ko alam. Hinintay kita sa room kasi akala ko darating ka dahil mansari natin. Pumunta ako sa room ninyo. Ang sabi sa akin ng kaibigan mo, hindi ka pumasok. Tapos malalaman ko, umiinom ka na pala kasama ng mga babae mo. Tama na, ayoko na. Pagkatapos nun, hindi ko na siya uli nakausap. Binlock niya ako sa lahat ng social media account niya. At dahil mahal ko si Sam, gumawa ako ng paraan para magkausap kami uli. Pero nung time na naging okay kami uli, naulit na naman ang kagaguhan ko. Hindi lang isang beses, kundi maraming beses. Ewan ko ba? Alam kong mahal na mahal ko siya. Pero ba't ganun? Bakit? Hindi ko mapigilang magkamali. Siguro tama nga sila. Doon mo lang makikita ang halaga ng isang tao pag nawala na to sa'yo. Ang tanga-tanga ko. Sobrang tanga ko. Mahal, love, asawa ko, kung maririnig mo man to, sana bumalik ka na sa akin. Miss na kita. 2 buwan ka nang wala sa akin. Pero, ni isa sa mga nakakasalamuha ko at nakikilala ko, wala pa rin makakapantay sa'yo. Please lang, mahal, bumalik ka na sa akin. Mahal na mahal kita. Yun lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Eka from Pampanga. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.